Alam mo, Tiga pa? Fast and the Furious moment. Gusto ko sana ganito sa kalsada eh. Nagmamahalan. 9.8 million multi-purpose hall na may solar power system. Wow! Isang taon para dito. Saan mo kinuha yung semento niyan? Sa Minecraft? Sa G! 46. 45 plus 7! Kumusta yung mga kats? Ano ka pala si Paolo? Ngayon magkakaroon tayo ng sulot o sukot. Bigyan mo na ako ng pang-score dyan. Pagpag versus puno ng saging. Ayan, the strongest road rage in history versus today. Naalala ko to. Ito yung kay Tito na nagalit dahil hindi siya nakainom ng gamot. Ito naman isa. Sa mga hindi nakakaalam, ito yung dun sa Maguindanao, January 26, 2025. Never forget. Pag-usapan ko na to dun sa FB post. Papakita ko na lang sa inyo to. Kung napaga ang GTA 6 dito sa Pilipinas dahil sa nangyari kamakailan sa Maguindanao. Pero yung enkwentro nila hindi mas pinag-uusapan. Mas pinag-uusapan yung tibay ng kotse na sinakyan ni Sheriff Agwak Mayor Ahmad Ampatuan nung Sunday morning, January 25, sa poblasyon Maguindanao del Sur. Hindi ko siyempre papakita dito yung nangyari. Imagine niyo lang may lobas ng minivan, naglabas siya ng RPG at tinira niya yung sinasakyan niya. Siyempre baka ma-RPG din itong video na ito. Hindi alam mo naman bawal yun. So dahil dito nagkaroon ng iba't ibang mga memes tungkol sa enkwentro nila to sa Crossfire, sa GTA, baka naka-painkillers cheat code pa kung sa invulnerable ka for 5 minutes. January 25, Maguindanao del Sur. Love Live ata ito. At syempre si Sniper na napakarami pang item. Baka naka-MKB kasi una ko nakita yon. Pinakita rin yung photos after. Tumama nga na may putok nga na dalawa pa na gulong. So, ang ano doon, meron din nakapag-mirror force din. Yung tatlo nasa loob ng minivan ay sila pa yung namatay. Hindi na umabot ng buhay. Meron lang dalawang injured na escorts dun sa tinamaan ng Land Cruiser. Pero yun na yun. Dahil ito sa tuloy matry yung Land Cruiser. Grabing tibay yan. Kahit ata mga kamote na tatama sa'yo, tatalsik. Eh. Baka meron diyang Land Cruiser by ano dyan, second hand. Baka pwede ko lang makuha sa'yo yan. Hindi dahil meron titira sa akin na RPG, pero gusto ko ng safety sa aking kasama sa kotse. Ayun pala po, may good ending naman pala dito. Babalik pa nga yung Land Cruiser, oh. Parang gusto pa ng photoshoot. Tapos dagdag ko lang din kasi hindi ko nasabi doon na kasi baka masyado ako nag-glaze sa Land Cruiser doon eh. Pero sa mga may Land Cruiser dyan na 250, message na lang sa page. Baka pwede natin pag-usapan. Baka kasi may armor na yung mismong kotse na yun. Pero naman, meron naman talagang way sa mga kotse ng mga mayor, ng mga malalaking pangalan. I doubt normal lang yan ng vanilla na klase ng kotse. Siyempre may upgrades na yan. Meron na yung pang-buff ng armor sa kanila. At hindi lang din yun yung first time na nag-attempt sa kanya na ganoon siya. So, gets ko na ba? Sulot! Dahil napakaganda ng mga napili mong tao dito. Bagay sila. January, yes! 6:20. Ako ka pala, umaga ka pala. Hindi ko na sasabihin yung kung kanina to galing. Hindi tayo ma-demonetize. Malaki pa nga to eh. Minivan yun. Ito pa ang POV. January 25, 2026. Ako January 26, 25 pala. Dati nakakatawa sa puting ba niya nangunguha ng bata kayo, nangunguha na ng buhay eh. No? Ito, sulot. Alam mo, ano? Tiga pa? Okay. Ay, di ba influencer yan? Wait, every time sinasabi ko influencer, para na siya nawawala ng meaning sa akin. Naiinis na ako. Aray ko, alam mo Pero yan, tingnan natin. Mga ganyan ka pa. Oh, lakas. Kung hindi Basag. nagpapa-overtake, ayan o. Hindi nagpapa-overtake. Nagagalit pag nag-overtake kami. Okay, na-overtake na niya. Bakit di siya nagpapa-overtake? Ano meron? Nagmamadali? Ito. JC. Okay. So, Gago talaga oh. So kinakasan niya pag yung speed. At tapos magkikita sila sa stoplight. Ayan, nanggigit-git pa. Ginigit-git niya kami. Plate number niya, yung mukha niya parang adik na walang ewan. Well, ano naman yun eh, branding niya yun. Makikita mo sa post niya na gano'n siya. Sinasakyan niya yung pagdodog show sa kanya. Dito siya Ayan nakita. yung plate number oh. So nakita ba niya na binibidyoan siya? Tapos nag-crash out? Ayan ko siya. Ayun, oo nga. Alis vlog sa Dater po. Palitan natin ang merch natin yan. Tiga pa? Who's there? Yung pagbibideo ng tropa yan, nadali pa yung driver mismo. Yung driver parang ayaw ng ayaw ng apoy. Pero I think kaya nyo naman may pagtalbogan ng balat sa kanya. Hindi niya...
Yung tunog niya, ay nahulog! Ayaw na! Ilang na ba? Ilang! Ilang to, ilang! Parang ano yun, parang hayop lang na na-agitate mo sa zoo. Hindi na naman namin inaano ah. Ikaw yung nagmamadali. Kung gusto ka magpabilis doon, dahil tuloy. Yung vlogger yan. Okay. V kasi vlogger man, hindi yan nagsusulat. Dito. Mas kupal ka, gago! Dahil yabang mo naman. Kala mo mayari ka sa yan. Sorry kasi maseryoso kasi nakatawa yung mukha niya eh. Ha? Ano sabi mo sa akin? Ano yung lumadaan sa kalsada? Mas kupal ka, gago! Mura mo lang kupal. Ito si Kuya, ito nabibideo ah. I mean, tumapang siya nung lumayo na eh. Dapat binuksan mo yan. Diba? Nung kinakatok ka. Adik ka ata eh. Okay, so nag-aapo siya. Ano na? Karoon na siya ng Fast and the Furious moment. Aray ko, alam mo At dahil doon, nabigyan siya ng show cause order. Today, nung minibideo ako to 29. This has reference to the investigation being conducted by this office by the viral incident circulating on social media showing the driver of one JC SUV intentionally drives close to another vehicle. In addition, he said driver alighted. So umalis siya sa kanyang vehicle habang nasa stoplight at pinagkakatok na at nangihingi ng pamasko. In view thereof, you as the registered owner together with the driver at the time of the incident ay pinapatawag ng LTO noong January 29 para sa iyong sasabihin. At kahit nagpo-post siya ng update sa sarili niyang page na ginagawa niyang biro, yung nangyari. Pero pangit niyang refleksyon na mapapakita mo sa mga followers mo na pag mainit ang ulo mo, bababa ka at nakikipag-away ka na ganyan. Paano kung yung katapat niya ngayon may baril o merong armas, di ba? Mas okay matanggalan ng page kaysa matanggalan ng buhay. Aray ko, Hindi ito magandang refleksyon. Hindi mo ikinaangas yon. Kahit malaki katawan mo o feeling mo ikaw ang bida, makakahanap ka ng katapat o kung hindi man katapat, makakahanap ka ng taong makakasakit sa'yo. Isipin mo lang, mas importante ka kaysa sa taong yun. At hindi worth i-risk yung sarili mo para dun sa tao. So yun lang yun. Okay, alam ko maraming kamote, maraming bobo sa kalsada na gusto mong tuktokan. Gusto mong suksukan ng tubo sa lalamunan niya kasi ang tanga-tanga niya. Pero tandaan niyo, mas importante ang inyong safety. Siyempre ito katuwaan lang, naging siya katawa-tawa kasi influencer siya at yung mga sinasabi ni Kuya. Pero sa mga normal na tao, diba? Sa mga araw-araw lang na pupunta sa trabaho, diba? Nagpapagod, hindi worth yung stress at hindi rin worth yung pagdidagdagan pa yung mga sira ng kotse mo, gasgasan yan, tumagal pa o nagharangan pa kayo, hindi pareho pa kayo di nakauwi, dinadagdagan nyo lang yung problema nyo. Hindi yun worth. Never yun naging worth sa kahit kanino, sinasabi ko sa inyo. Kung gusto nyo na magandang kwento sa inuman, sige, bahala ka sa buhay mo. Pero sinasabi ko sa inyo, 99.9% of the time, hindi yun worth. So, yep, ito, sukot. Well, gusto ko sana ganito sa kalsada nagmamahalan pero hindi pwedeng sa pilitan, hayop kayo. So, sulot dahil nagmamahalan kayo. Sunod, teacher ngayon. Babaeng na... Mukhang may kailangan extra grades para pumasa. Papaya! Papaya! Pagsama-samahin, paghalu-haluin, fruit salad. Walang kamote dito kaya maraming kamote. Salot. Yes. Waiting shed ya. Binati ko sa publiko ang isang 9.8 million multi-purpose hall na may solar power system. Wow! Multi-purpose. Pwedeng mini CR, pwedeng cabinet. Pinatayo ang proyekto sa intersection ng Daang Hari. Well, parang hindi hari ang nagdaan dyan. Baghari. Sinimulan ng December 2024 target matapos isang taon para dito. Saan mo kinuha yung semento niyan? Sa Minecraft? 9.8 million. Baka ang purpose siya is para sa mansyon, para sa mga bagong kotse, ng mga government officials, yung mga pangsuhol. Baka yun ang pang multi-purpose niya. Marami naman talaga siyang purpose. Hindi siya mukhang waiting shed, mukha siyang restroom. Shoutout sa mga taga Bacoor dyan na nanonood ngayon. aray ko, alam mo Barangay Hall Mini Library Health Center. Katabi po niyan ang stoplight or traffic light improvement sa ilalim ng flyover. 36 po yun. Ito po yung tumupi na po. Paldo! Kahit ata 7-Eleven Alphamart, di papatusin yung ganyan laki. Guardhouse! Yes, natagdagan na kayong purpose. Siya ay guardhouse. Wala lang guard dog. Pag guard dog, kailangan ng extra 5 million. Galing sa ibang planeta. Sukot. January pa lang. January na. Pero ba't gano'n?
Zeus! Nagbabalik ang anak mo. Nandito ako upang tikman ang kape ng Olympus. Tayo, no? Kratos, hindi ka pa makakatikim ng kape ng mga Diyos dahil sarado pa rin kami. Huwag mo ipagkait sa akin ang kape. Ayo. Sukot dapat yun, pero ang ganda ng pagkaka-performer. Performative God sa mga nakakalam yan sa God of War. Parang natatay na ang boses mo, Kratos! Leche sulat. Only in Philippine. Double L. Buo aking utak, may agimat ang dugo ko. Ito, road rage si Enforcer dito, yung pedestrian na minsan lang yan, rare yan. Sukot! Yo, minuturo mo kung nasan si Atom. Kala ko tinuro ni Ato ako nasan kay. Patay. O, ituro mo ulit. O, di... Pero ulit pera. Nakakatakot yan. O, wala kayong problema. Sulot, ilang minus points sa langit. Ano sabi niya? Nagsasalsa! Ay, hayop naman kasing syllabication yan eh. Meron palang ganitong fish eye. Kanta. Parang hindi naman siya tunog ng salsa. Wait, AI song ba to? Ewan ko, bahala kayo. Sulot. Okay, sulot. My Destined Lover. Yes! So... Kung sino nagtag sa akin dito, hayop ka. Ano ba? Porque pareho kami sa lamin. Mas guwapo sa akin. Sulod. Sukot. Leche. Pinatay mo. Okay na, sana ko fried rice eh. Dadalo yun na parang buhangin eh. Kasi buhagag eh. Hayop ka. Sukot. Tapos nasa kaldero yung tubig. At hindi tilapia, di ba? Speaking of pagkain, ano to? Chill service. Ano tong pagkain na to? Invisible na lang to? 24. Thank you. Okay. Away desserts for table number 1. Ito maganda pag hindi ka naiintindihan ng mga tao sa paligid eh. Huwag kang galit. Mga Pilipino dapat relax lang. Down, chef. Yes, One chef. cauliflower down, Buisit. Buisit, chef. 2 chips plating, chef. Sa nasa labas yung mga kumakain. May 2 pita yun, chef. Sa mga ano ba to? Taganaki prawn, chef. So, broccolinis na lang. Thank you. Broccoli, mas maliit na broccoli. Alala ko pag nagluto ako ng mga masasarap na mga pagkain, kahit na pancit canton lang, para ako nasa The Bear. Para ako si ano, nasa-stress na siya. Bukan, yun yung feel ko. Mukhang chill lang naman siya, mukhang hindi naman siyang si Carmi, so okay lang. Everything going to table number 2. Yes, right 32. like that. Watch out for this one. This one's really hot. Thank you. Yeah, like me. I also get angry when I have to speak English all the time, you know. So I need to put out the Tagalog ever so often. Oh, ano, tartar. Mga nagmamaneo sa kalsada, tataranta. Alam mo Tartar yan, di ba? Kasi, ano, hilaw? Parang fine This is dining, all ano? going to 28. Alam pag may nag-English sa akin, medyo nagigets ko na kung sino din mga Pilipino. Yung mga ganun, mag-accentuate ng kanilang English. Chef, meron kang 2 risottos all day. Yun, isa to follow. Sabi kasama ba siya mga Pinoy din? Chef, may kasabay yan. Risotto, Asan? Kasi tatagalog siya yan. shoulder, pita bread, at saka culinary. Mahirap chef. yan ha. Ang hirap isipin yan, tapos nagbabalansi ka pa habang nagpa-prep. Pero kung nasa harap na siya, feeling ko mataas na ang ano posisyon dun sa kitchen. As usually, mga final, by far lumabas, yun yung mga mahihirap. Sorry, nagka-fanboy kasi ako kay Gordon Ramsay eh. Na may ganun ako unnecessary na, na info. 1 wagyu salami, 2 adobo, 2 calamari, 1 cauliflower nuggets, 2 chips, 2 trio skewers. Yung isa mo sinasabi lang yun, dapat nakikinig lang, alam lang nila. Binibilang nila habang may ginagawa pa silang iba. Pucha. Yan ang ADHD best place. This is going to table number 7. And for table number 7, can you Hindi ko na natatawa kasi may tita kasi ako lagi ganito mag-English siya. Lagi niyang ginagawa so natatawa ako. give me a Sorry. heads up? Oh, desserts na. Ganache ba yun? Ganache. Thank you. Oh, nice service. Basta ang init dapat nasa kawali lang, huwag sa ulo ha. Lalo na sa mga nasa kalsada. Pucha, napasok ko pa yun. Sulod. Ito, sulot. Dahil ano lang pala, bait lang pala. Siya lang pala nakakintid ng galit niya. I can't believe my Lonita Park sa free red. Yes, panoorin niyo yan, man. Isusunod ko yan sa PNP natin yung pinanood niya pa. Kung gusto niyo makinig sa mga yap about sa mga pinapanood ko, mapa-anime, series, or movies, search nyo lang hashtag PNP, Paulol. Gusto nyo, tapos mag-recommend pa kayo, mag-comment pa kayo na mga gusto nyo pag-usapan natin doon. Eh, sulot! Oy!
Wala pala, palitan mo na yan, Nay! Mas focus pa si nanay doon sa, sa anak niya. Baka kailangan niya manalo para sa McDo. Sana may isa pang shot na magkatapat sila ni nanay, men. Mas nakakatawa yun. Tinalbugan mo yung sarili mo. Anak, ano ka ba? Tulad, sulat. Ayun ang tinalbugan, literal. Okay, sulat. Eh, ba't parang ganda ng pagkakasarado ng Shanghai mo? Perfectly cut. Pinakalaan explanation. Let the tongue do the talking, di ba? Ika ka sa mga jowa. Leche, sulat. Sa G, 46. 45 plus 7. 52! 45 plus 7. 53. 52. 52. Sino yung nag-agas ng 50 dito sa mali? Yung mga Pilipino talaga eh. Ina kasi to, ayaw ayusin eh. Magbibilang. Para naman gumagana utak natin, di pwedeng puro sugal lang, di ba? Ang paborito ko yan, dalawang madrag nakahubad. Ay, sorry. Ang paborito ko talaga lang yun, dalawang madrag nakaluhod. 22, di ba? Sorry. Yung intrusive thoughts ko eh. Sukot, leche. Nalobot yung laptop dito. Tama. Pag may paraan, kakayanin yan. Ano nilaro ko dito? Okay, yung anomaly. Nag-upload kami dito sa aming Paulol Gaming. Baka gusto nyo, miligay sa mga gamer rings. Ganun. 90, 100. Yan ang mangyayari pag masyado nyo nilalabanan ng mga galit sa kalsada, makapunta kayo dyan, di ba? Mabuting ganito lang, biro-biroan lang. Huwag niyong seryosohin. Yawa. Salot pa ko niya. Huwag niyo ipasok sa kabilang butas sa inyong buhay para sa mga wala kwentang away. I-report nyo na lang na maayos at mas makakabuti pa yun. So, suot. Kasi sinuot nyo sa loob. At tuloy tatapos sa ating SOS kayo. Nagustuhan nyo ba? Comment pa kayo daw bilang mag-gusto yung daanan natin. Paulo na mamaalam.